Ayan, ang subsuble po ti programa ng Palwana. Takang menan dito lang 98.5 IFM with the Idol Tang FM. Di kadwa kada ti katongtong na jirowar. Diyan mo na di pagtongtong-tongan ta. Bumasa alat tapay lang ta nagad-adu ti ko dito. Text messages kada messages di Facebook. Naimbagal tayo idol. Greet command Lourdes Galupeng at dito UAE pakita ko jay. Love call. Pa-shoutout dito Sindon Bayaboy Lagan, Corinoli, uy. Bati nga mo from Abigail Marfil. Ano si Kwakpay dito yun? Anyanta kita. Pa-shoutout Pika Pikachu. Romel, naga natin? Andres. Jason Tiago. Hindi pagkanak ti palayag ko ka nagpa-picture di ko nagtiti ko leche flan with Greyhound. Natag tumamang kanyak di kan tumot paramanan ata di pay pinaparaman kanyak data. Dapat di balay mo di pinabusa niya. Nakasamit mo lang na igarod. Nagato nag-text kanyak makaya tayo nagpay mo na kabil mo nga dito. Kung ang iyong ilibreng 1 gigabyte ay nag-expire na kung na. Okay, here's another text message. Hi, si Berpo ito. Madama kami kita nga. Agbuy-buya, iti Facebook kanyayo. Adda kami Manila. Kung na naman, ni Kabsat. Iti Kolalabaw. Kuya pagkablao man ti kinitatang ko nga madama nga agububra iti lababo kaniinang ko nga agluluto. Kanda iti kakabsat ko. Nga ni Jonalyn, Marie Chris, Jimboy, kansya nga. Ni JB nga agding-dingag. Ti programa yun. Dito Jones. Pa-request man da jay, Duyaw a Rose. Duyaw a Rose. Okay, pabati nga po lahat ng mga taga San Miguel. Ramon Isabela, salamat po. It's me, Saldi Vargas. Apo, kabsat Saldi Vargas. And of course, kita antaman no, agding-dingag mo laang ni kabsat nga Genesis. Ni Engineer Genesis Pagatuan na nag-take iti board exam, nagbaling nga attorney, Engineer and Genesis Pagaduan ken ano pwede dyan may isang nag-doctor pa iso na isong WW Doctor Attorney Engineer Genesis Pagaduan iti Treasury Office Ramon Isabela. Pa-shout out mo na rating na kayo. Iti rating ay kat pinagtipon na di rating na di first nga nag-exam kanya may kadong nga nag-exam iso nga pinmasa. Saka na rating mo kayo. Nagatunga talaga rating kagangay dilo makay aduti rating na nga rating na. Okay, may sapay apong sonata manon iti sagot mi kada kayo. Apo kitan tanto kablaawan kayo amin dita Bilya Carmen. Ni Lola SP. Yan. Milya Benohar. Good PM mga idol, adik na ako sa mga songs nyo. San kompleto ti Domingo. Nasang ka masirip live dito yung FB. Pero kasi yung mabalay Victoria. Kaya manak mga idol, God bless. Okay, may sama na po nga sunata nga kay ang kam isubli. Dati na po nga sunata ito yun. Kasla na pintas unay, diada asawan na. Narigat kayang taalis to alumakay ka. Aglalo no, di kaya ka sinurutan adwa. Apat bigat, apat aldaw diag patengga. Narigrigat unay, apasete da asawan na. Nuwada papanam, untunan na aming ida. Aglalo no, sumbro tay iimunan na. Di na kan pag-ununian na kintatalaw dyan balayda. Nukas asawam, kasla na pintas unay. Kaput-pudot kabarbara, ni ayat kasla de makeltay. Ngenubo may bayag bumabaaw, ni ayat aglepay. Aglalo da problema, kurang yulat agwin nasay. Emotional, kawan bakit
awan lakay lusum ken ipungtur aglalo nawan lati awan asawang magtanta na butob agsyusyudot agpaspasagit iti satut di na kaya't ti pakaet agiwali sa agkumo. Narigat unay apasat da asawan na nuwada papanam untunan na aminida aglalo no sumbrutay iimunan na di na kan pagun uyan na gintatalaw jay balayda Lukas asawam kasla na pintas unay takaputpudot kabarbara niyayat kasla de makeltay ngeno bumaybayag bumabaaw niyayat aglepay aglaluno da problema kurang ulat agbinasay awan bakil, awan lakay, lusum ken may pungto. Aglalo nawan lati awan, asawang magtanta na butob. Agsyusyudot, agpaspasagit, iti sadot. Di na kaya't ti bakaet na agiwali sa agkumo. Lang araw tawad di sunatan na paluan. Narigat tiyada sauna. May isa nga pamalakat detaking kabalong. Narigat tiyada asawa na. Ngayon narigat mo iti awan na asawa na. Wow. So awan iti choice mo no di agasawa ken imasem mo tan di biag iti na asawaan nga narigat ka talaga. Tao mo tinalakad ito ilubong kat. Di ka de. Amin tupay kayo nanginan. Nanginan tupay aminen. Nagkinapay ti baboy. Ay nalakagayam ti baboy. Nalakati. Bagam ano paspasagidan na man Nga. Baboy kung kunang mo kanya akon. Ay maday mo. Amo mo nga nakanginginat ni Pigrolak. Pigrolak ka di gamitan. Bimig. Uno. Puhaan of course. Nasagpaminsan uminom amot iti Biosynergy Organic Fertilizer can Agri-Saver Liquid Fertilizer. Di ka di. Maya ka. Subsupply nak ni Apo Board Member Fred V. Alili kene. Carl Jason Alili. Iti Chage Isabela. Iti Chage Isabela. Usapal niyo ti bainom. Nga. Biosynergy. Ngam kaputan narigat unay nga rot iti biyag kumot akasta nga owagam ti kasta. Kaya syempre masapol kundi apan balasyo tao. Iso nga mapan amot iti Pacific Star International Recruitment Agency. Tati dyan nga aming dati 10,000 pesos nga itit na cashback at mga dagos. Apaman nga tumayab ka. Ikanta ka paya mo no ka? Amat sigod nga dati ko. Kasi ka nga doble. Dublite. Doble nga walis. Tis usaraw nga kita. Nga rod, kasagbayan. Iti ba nag-commercial naman? May sapay nga sunata nga rod. Ticket ko tayo ticket. Para kanta kayo amin. Again. Nagtagtadan. Nagtagtadan, nagtagtadan. Wati matagaput saan. Ay napait, ay napait. Ang makakawad. Panagbalkot mo nagsakit. John Mark Pastor, take it! Agdardara, agdardara. Pimples? Dinoy puso. Di ut-ut na. Pero nagtagkalati nga kamuro.
ay napukaw, kuwan napukaw. Kamanaw? Panunot ko ag taw-tawa-taw. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. My love, agsubli ka. Kuna ni Edeline na kalimlim, agsubli ka, dito'y na. Kaasyan na, kaasyan na. Kaasyang pondo nga ayan. What can I do? What can I do? My life is nothing without you. Forgive me, darling, if I'm wrong. Come back to me where you belong. Oh, My love, agsubli ko. Ano sika? kuna lagarudan. Basta lagarudan. Agsubli ka, dito'y na. Kaasyan na, kaasyan na. Kaasiyang puno nga ayat. Kaasiyang puno nga ayat. Kaasiyang puno nga ayat. Okay, it's 16 minutes past the hour of 1.